Hello everyone! Welcome back to my channel. This time, pag-usapan natin ang issue ng pagtalbog ng isang tseke, kailan ito magiging isang estafa at kailan ito magiging isang paglabag ng Batas Pambansa bilang 22 o BP 22. Kung ikaw ay madalas na gumagamit ng tseke sa iyong mga transactions, para sa iyo ito. Kung ikaw naman yung nagne-negosyo at tumatanggap ng tseke bilang bayad, para sa iyo din ito. At sa lahat ng gustong malaman ang batas tungkol sa tseke, estafa at BP22, para sa inyong lahat ito. But before we will proceed with our discussion, a gentle reminder lang po dun sa hindi pa nakapag-subscribe. Madali lamang po. I-click lang yung subscribe dyan sa ibaba and the notification bell. Nang sa ganun ay manonotify kayo every time na may i-upload tayong bagong video. I think we're all set and we'll start right after this intro. Kahit uso na ang credit cards at online banking, paggamit ng GCash, Alipay, PayPal at iba pa, hindi pa rin natin maiwasang mag-transact gamit ang tseke. The check as a medium of commerce is still very important and useful. Kaya lang, dahil prone ito sa abuses and even sa panloloko, may mga batas tayong nangangalaga sa reputation ng medium na ito. Una ay ang Revised Penal Code as amended by Republic Act 4885. Article 315, Paragraph 2, Subparagraph D of the Revised Penal Code deals with estafa through the issuance of bouncing checks. How is this kind of estafa committed? It is committed by means of the following pretenses or fraudulent acts executed prior to or simultaneously with the commission of the fraud, by postdating a check or issuing a check in payment of an obligation when the offender had no funds in the bank or his funds deposited therein were not sufficient to cover the amount of the check. Ano-ano ba ang elements ng crime na ito? Pag sinabi pong elements, ito po yung parang sangkap na dapat nandun upang masabing na-commit yung crime. Number 1. Post-dating or issuance of a check in payment of an obligation contracted at the time the check was issued. Nag-issue ka ng tseke o post-dated na tseke bilang pambayad sa isang obligasyong kinontrata mo o pinasok mo noong inisyu mo yung tseke. In this case, inisyu mo yung tseke at the time of the transaction mismo, kapalit na isang bagay na iyong binili o isang serbisyo. Number 2. Insufficiency of funds to cover the check. Walang sapat na pondo yung checking account mo to cover yung halaga ng tseke na inisyu mo. Number 3. Damage to the payee thereof. Ang payee ay yung taong inisyuhan mo ng tseke. Ibig sabihin, may pinsalang idinulot ito dun sa inisyuhan mo ng tseke. Dahil ang estafa ay isang uri ng crime malainse, kailangang may intent to defraud o intensyon na manloko yung taong nag-issue ng tseke. For example, bumili si Peter ng isang salo set sa furniture shop ni John. Dahil wala siyang cash, binayaran ito ni Peter ng tseke nung araw ding yun. Nang in-encash ito ni John sa bangko, ay tumalbog ito dahil walang laman o hindi sapat ang pondo sa account ni Peter. Pinadalhan ni John si Peter ng notice of dishonor, ngunit hindi ito pinansin ni Peter. Ito ay isang kaso ng estafa. There is a presumption of such intent to defraud or to deceive kung yung taong nag-issue ng tumalbog na tseke ay nabigong isettle o bayaran yung tseke sa loob ng 3 araw matapos siyang makatanggap ng notice of dishonor. Kung ikaw yung taong nag-issue ng tseke na tumalbog, kailangang isettle mo ito o bayaran ito sa loob lamang ng 3 araw mula nung natanggap mo ang notice of dishonor. Dahil kung hindi, pinipresume ng batas na ikaw ay may intensyon na manloko o manlinlang. At kung ikaw naman yung inisyuhan ng tseke na tumalbog, mainam na padalhan mo agad yung taong nag-issue ng tseke ng notice of dishonor with demand to pay. Ganito po yun. Kung kulang ng isang element, wala pong estafa doon. What if, nung binili ni Peter yung sala set, ay pinagbigyan siya ni John na bayaran ito later dahil magkaibigan naman sila. After 10 days, nag-issue si Peter ng tseke for the payment. Ngunit tumalbog yung tseke. In that case, walang estafa dahil inisyu yung tseke para sa isang pre-existing debt
o utang. Take note, sa estafa, dapat in-issue yung cheque at the time of the transaction, yung time na binili niya yung salasat. But in that example, maaaring pumasok ang BP22 o bouncing checks law. There are two ways na makomit ang crime sa ilalim ng Batas Pambansa bilang 22 o BP22. Number 1. Making or drawing and issuing any check to apply on account or for value, knowing at the time of issue that he does not have sufficient funds in or credit with the drawee bank for the payment of such check in full upon its presentment, which check is subsequently dishonored by the drawee bank for insufficiency of funds or credit, or would have been dishonored for the same reason had not the drawer, without any valid reason, ordered the bank to stop payment. Number 2. Having sufficient funds in or credit with the drawee bank when he makes or draws or issues a check shall fail to keep sufficient funds or to maintain a credit to cover the full amount of the check if presented within a period of 90 days from the date appearing thereon, for which reason it is dishonored by the drawee bank. At ano-ano naman ang elements ng crime na ito? Number 1. Making, drawing, and issuance of any check to apply for account or for value. Siyempre, unang-una, gumawa ka ng cheque by writing the name of the payee and the amount and pinirmahan mo ito. Pagkatapos ay inisyu mo ito na pambayad sa isang pre-existing na utang o bilang kapalit ng isang bagay na iyong binili o isang serbisyong ginawa para sa iyo. Number 2. Knowledge of the maker, drawer, or issuer that at the time of issue, he does not have sufficient funds in or credit with the drawee bank for the payment of such check in full upon its presentment. In other words, alam mo nung time na inisyu mo yung cheque na wala kang sapat na pondo or credit sa bangko upang ibayad doon sa cheque ng buo kung ipipresenta na ito for encashment. And number 3. Subsequent dishonor of the check by the drawee bank for insufficiency of funds or credit, or dishonor for the same reason had not the drawer, without any valid cause, ordered the bank to stop payment. Ito na yung pagtalbog ng cheque. Of course, hindi na ma-encash o hindi tinanggap ng bangko yung cheque dahil hindi nga sapat yung pera mo sa checking account mo. O di kaya, nag-stop payment order ka nga, pero ganun din naman kasi either walang laman yung account mo o kung meron man, kulang ang laman ng account mo. Di ka pa rin ligtas doon. Dahil ang violation of BP22 ay isang uri ng crime mala prohibita, hindi kailangan ang intent to defraud or to deceive o yung intention na manloko. The mere issuance of the worthless check is the gravamen of the offense. Ibig sabihin, sapat na nag-issue ka ng talbog na cheque. Sa ilalim ng BP22, pinipresume ng batas na alam mo na walang laman yung checking account mo o hindi sapat yung pera mo sa bangko kung hindi mo sinettle o binayaran yung cheque sa loob ng 5 araw matapos makatanggap ka ng notice of dishonor. Kung kaya, kung gusto mong iwasang makasuhan ka ng violation of BP22, kailangang masettle o mabayaran mo agad yung cheque na tumalbog sa loob lamang ng 5 araw matapos makatanggap ka ng notice of dishonor. At kung ikaw naman yung inisyu ng cheque, kailangang maideposito o maipa-encash mo ito sa bangko sa loob lamang ng 90 days o 90 araw. At kung tumalbog yung cheque, kailangang magpadala ka ng notice of dishonor dun sa nag-issue ng cheque. Dahil kung hindi, the presumption of knowledge of insufficiency of funds will not arise. Remember, that knowledge is an essential element of the crime. And in the absence of one element, the crime is not committed. I hope that again, you have learned something from this video. And if nagustuhan niyo po yung video, huwag na po kayong mahiyang mag-like and share. Okay lang po sa akin yun. At saka yung subscribe button dun sa ibaba. At saka yung notification bell. Paki-click na rin po. Para sa ating survey question, sang-ayon ba kayong tanggalin na ang parusang pagkakulong for estafa at violation ng BP22 at gawin na lamang itong fine? Pakilagay na inyong mga sagot sa comment section. Thank you. Until next time, stay safe po tayong lahat.